kami doon. Spy? Yes. Ha? Saan mo, open? Ito yung sabi. Pinilip mo, lalo pa na. Punta ka mga ni doon? Hindi na doon, natawa mga doon. Ay po. Gabi. Bumaba ko doon. Ha? Na? Pura pa na ka naman ako. Mga tiyan na doon. Gagawa ni mama Ito, mo. ka. Kaya pa ni mama mo. Ang dami ng mga kids. Tanahin. Ganahan. Boy, siguro ka. Siguro ka. Wala na ako sa nagutulong. Ano din mo kayo? Ito. Manilugin mo ka. Gombe mo ito. Ano? Ibang doon. Kinaman, nanugot. Inada mo sa kanya. Kailangan ka nga din kung dalawang ko. Yung ako, bigyan mo gano'n. Paano magdinurog ka? Ay, nadyamin na sa nalit, ha? Kangay, baka darubin mo kanya, kangay. Hindi na. Hindi magabi na sila. Ata, usual ito. Relax na natin kung ano nga, bububon mo. Yun, matapos. Iyak pala. Bagay mo sa ikaw, ito. Kanya, relax na naman kita. Oh, my God. Ay, bakit na sila? Ah! So! Hindi na. Diba na ano, nakalimit ang iyak sound na. Ano gabi? Yan na, baby. Baka ako minibig. Tama na nga, minibig. Ako minibig ka. Ako minibig ka. So, ito. Una si Don. Parang man nga, dati siya rin na magkaspay. Ang organ ko siya na ito. Ikaw tangaba ka. Mama. Mamo talaga. Itong ball talo yun ah. Ang tama na din. Mabay ka diba sa akin, no? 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 Mamay ka sa aga? Ay, di ba na kumain ko lang? Attendance ba ito? Tama. Tama nga, yun. Sabi ni Madam Mas kayo magklase. Yun na, Ben. Yun na, Ben. Ganun lang, Ben. Go, Saroy, go! Ito! Gusto na yan. Isang ka pa.
bibigay ko na lang. Hindi o. Naggamit kayo kayo. Pinagamit kayo kayo ng ngayon. Bigay kayo mga anong daw mo wala. Ang sabi, speech pag itong duwa. Lihat di bulan dua berenang. Oh, lebih. Ini kamu bisa sekali. Ada yang kita berdua itu. Terus tadi sore. Oh, ini. Ito mga planet, ito. Kailangan pabawa ni Dejoy. Ay, maharap lang. Maharap. Dahil ang pag-asa ba? Di ba ako kayo tungayos niya? Hindi ako nga. Alam mo kaya nga. Yan. Buhoy. Buhoy. Ay matinda ulit ito. Dahil manaman mo yung mukha. Ang sabi ni Matibayong nga, sigarod mo kaya Pag-anahan niya. sa matubayon. Saan nga di? Ano sana? Huwag sana. Pag dinurog mo ko nga, baka na makagminto mo ka. Ikaw na durugod. Yung dito. Ano talaga ang akin? Mga ako hindi, Marshall. Kutak-lat kota. Piso. Kaya ko hindi mo tangan. Rawul dito, kaya rawul dito. Kulang na yan. Ayun. Kaya ayun mo. Dito. Ay, palyado ay. Tanin ni. Tanay. Ha? Basta ka mas na. Kenapa sila menang? Saan yung target mo pinaka?
yan, sabi. Ano doon? Huwag lang kita doon. Ayun na doon. Sa mga bangon, hindi doon. Ano na eh. Eh, hindi na naman na. Wala kasi. Wala kasi. Ano man yan doon? Mami, huwag kita doon. Mili mo di mo yan. Hindi, magyas ka naman tayo. Diyo, sabi sino. Ano ito? Di ba yung mga pagdiri? Ito yung rip. Rip Ito mo lang. na. Bugod. Rip typhoon. Ano ba doon na? Sabi naman. Dapat sa kayo na sa Ano? ano. Sa kayo Hindi yan, hindi. Hindi nga, sabi siya ninyo. Sino no? Bayot pera na yung bit. Mga pala daw. Gold. Bayot pera daw. Romano. 1857. Ah, paano kung gano'n hard? Nalit ka din. Hindi, may sakit natin mo na. Sisi, umakita ko din ang nahirap ka. So, na, ang kawad yan ay, sayang nga, hindi kang ano kayo niyo. Ba't very good din nga, makabili. Mungkin ka na doon. Pero, ano lang na sa'yo mo? Ano yan, nahimiti ka. Wala, ako nakakitlugo. Ah, bilis na. Wala akong nakakitlugo. Durungan ko na sinunod mo na. Kasi sakto, bakit mo? Dito. Dito niya ka. Daw. Daw. Baka na buwan na. Ano ka? Daw na dito na. Dururog mo kasi daw. Bro, mga dito. Oh, lumabas ng kamay. Sir, yan. Ah, daw maglagas. Hello. Yan, nagaling ba? Nagaling ba ako? Isla pa, na ikot ko. Doon, ako na ba yung tao? Alright. Dito, yun. Dahil. Hindi mo tao. Ito, maligat spin. Wow.
Bullshit na. Ay, grabe ito ka na ba? Oh, Robot. Wala ka ako. Yay. Diba diba, mawal ka, may chat, mawal ka. Yeah. Ano lang. Hindi ako to. Mas yan eh. Hindi mo nga ito. Nakabaw ko sa mga tao. Kailangan niya Una kumakaan. sa nagadang ko! Diba? Pinabuhat ito din ay gabi. Bullshit na. Tugod ka niyo, sama ka. Manadol! Gamit mo nyo. Dali mo na lang ito. Oh, basta sa atin ako na. Ano na? Hindi. Ano, malahin. Uy, labi naman ako. Kasakali ako. Ano ka pagdagan? Hindi. Hindi kayo din pagdagan. Wala. Wala talaga. Tama sa Sa Mas. Manadol! Hindi, hindi mo nililuway na. Wala naman yung nililuway. Gagawin ko. Hindi yun. Wala ka siya. Nagruga ako. Nagruga ka siya. Ngayon yung makagaling ang mga tao. Maganda ko. Putang ina nyo! Lumas. Ilang po kayo ko, di po tanay. Grabe naman. Di mo pa nito ka na abubuhan. Puta! Ah! Nilintingan ka! Uy! Nililipad ko sa mga iban. Ay! Ah! Manadol! Uy! Luta ka na rin ng mayo. Kung kaso pa yung mga... Ano pangalan mo doon? Linear, idol. Ha? Linear. FIFA? Star G sa ano? Style? Ha?
Kalaman ko na nga. Kunyo! Ay, Kunyo sabi yun. Ako? Hindi pa sila doon. Ay, mga kapit doon. Durong ka niya masinin doon. Ito, duduling. Nabakan ako doon! Laban. Yan. Matalas na kamo doon. Hindi na kamo doon. Maging kami ba? Ako din. Naman ba yung nila doon? Bigyan ako damay, damay. Latlatan, di ba? Latlatan. Mixing points doon. Ano mo yung makajamit niya? Ay, baru kita ngayon zero ko bigay. Ano ito? Ano nang dito? Ano bro? Daw. Ano doon? Ulan daw, isa daw. Hindi na tayo. Nakakatot ka Nah, na. una barat sa tao punta din magpili ako. Hindi na doon. Sir ka. Ha? Paro. Sige. Oh, nagkaroon ako mga ka-eskwela. Iba, di magkalaban. Saka kayo niya. Yung mga nangyari ko ba daw? Kaya dami niya yung sami doon nga yung mga yun ayos. Ah, Hindi na sami doon. hindi na kita. Hindi. Daw, ako lumo ba daw? Ano ba na? Diba yung mga hindi? Hindi, nabi na ako na nabi na. Nataon niya, alas. Ay. Diba yun? Madala ko na, Ben. Ikutan ka kaya ang mga ayos. Hindi ko talaga ito pinag-ipitan na ito. Ganun na daw. Ipasalihan ko ba ako? Huwag ko lang pagkari ko na. Ah, dapat. Hindi ka malawa. Hindi ako matagusin niya mo. Hindi ko din daw. Ganun lang ako na dapat beta. Makakanta na. Hindi, tawang ko lang ng partida. Maigi, manulog ako. Ha? Tulog ko kasi yung mga maarawan mga Sige na, go. Gusto lang pa. Ikaw mo mga dyan. Ito daw, doon. Muli ni kaya doon kung saan doon, madala doon. Ikaw na pala nga eh. Wala, wala. Dala daw, ako pinasala daw. Ito, sabay. Ay, live ko. Diba?
tangay, pabib, tangay. Sa kami ng luwa, laksakan kita o. Sige na. Hindi na, laksakan ng luwa nga. Doon. Kung dapat mas matatak. Eh, ay, manikita niya. Ano yun eh, ito? Tangay. Ano ito, bulilit ni... Umiyo. Wala ito nakamusta tayo. Hindi naman doon, wala pa doon. Ano daw, natruma ka na. Nagkatalawa na yan. Sana nga dito, yan nakatama. Kaya pa ka. Why not? Sito. Baka talaga mga pulpunti yan. Ugoy na siguro ito magkakasin. No, hindi, doon na ito. Diba yun siya nga? Kasi nagsago sa talaga yung pagkakasin. Ano? Nag-smoke ka, Tol. Tol, Ano? nag-smoke ka. Ano? Bigla na yung smoke na. Smoke pa rin. Kapit ako doon. Puta kayo pala. Diba yun? Bang! Teka na. Ano yun? Hindi ka na makalas. Ay, ano ba yan? Ano ba yun? Kailan? Ay, ka na. Maligid ka. Maligid ka. Iba yung mga... Ay! Doon. Maganda na lang mo ngayon. Sakano, sakano. Sakano. DJ. Ano na nga yun? Naganda na nanayos. Nagkakan. Made kami. Made. Yo. Subak na. Masarap naman, masarap. Samit kita, samit. Hindi. Ay, naku doon. Ang nadul mo tangay, bulong na yung mga Tapos. diba yung mga kamat, madami nila ng diba? Hindi mo sila. At nasawan. Ano ka na rin? Hindi na pala. Di ba kumada? Gusto lang mo naman naman ang dinuri mo. At sana nga ito. Mama, kani. Sino? Ako.
ba ako? May kawal na ina ako dito. Ayan, mag-blow mo na. Binati ka daw meron mo daw di sana doon na ka. Logo mo dulu ka madulog sa kuya. Wala ba para ba? Yan eh. Hindi ka na binuo. Wait. Wait, bro, na. Hindi ka na. Magkulang pa rin 2 minutes na. Hindi, naan. What? Balik lagi. Ito mo na ako. No? Dito ito mga ito. Ito mo
shot. Ganyan, ganyan. Beliau mengatakan jadi Ay, jadi apa babe? Dia ni berbalik. Kalau tak ada dia patah lagi. Harun. Yo. Yo. Buat. Oh, ni. Baiklah. Bertambah kelas. Bedding. Bedding. Bocah. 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 Wih, nak bino. Berisi. Berlari kau, mana berlari kau? Saan ka na minum? Saan? Ano? Ano na doon? Di ba yun siya? Siya?
Hindi mo na mag-irutok sa kanta ko. Ha? Hindi, hindi. Ang gusto yan. Isa ka nung... Ano na kapistol ko? Video ko, binal. Madiyaw naman. Hindi, mag-video na. Diyaw na nga dyan. Siguro po. Ano mo, 13 mo nga. 13 mo. 14. Lahat. Ba't ang bagay? Ito ba yung mga ayos ba? Hindi yung rich at mga ayos. Wala na. Sa tray. Kaya ka. Yo, takilab. Dali ka ito. Yo. Hindi yan ang ayos. Hindi may kang ayos. Kami din matibay ang nangyari sa mga siya nga po rin naman. Siya nga po naman eh. Madalog nila kayo. Sa kita, sa kano. Ako ka naman, balod mo, tandaya mo nga. May gana. May ka. Wala ako. Hindi na na. Ayun na lang natin. Ingat ang dibin sa bilog, Ben. Yo, ganito rin ako. Hindi ako na kahit. Si Papa.
Pilipino. Pilipino. Doon ka Lanyero. Pagkatapos. Ayos ko na ako, 20 ang ginawa. Now, wala naman doon. Wala. Ay, hindi ako. Hindi mo ba school? Yun nga, siya. Ang dami din mo kasi. Sabi mo na. Basta naman hindi tapos naman. Hindi. Huwag ka ng Lord. Hindi. Ang dami. Yan. Hello. Ano? Sabi sila ba naman ng buhay na hayo? Hayo ka. Paano na? Hindi sila ang naman ng buhay. Hindi ko pa rin yun na. Ano nga ito? Mama, wang nga ito. Tama na nga. Hindi na, nagugutom na nga. Hindi ko nga, nabibis ko nga. Isla ba? Gano'n naman ako. Tama na. Gano'n na. Mama, wang nga. Ang siguro buwan na nga. Bakit tinapang cake? Madali, Niger. Paano kaya parang pinagluto Max ko? Madali naman yung Niger. Nakumano din ako din. Pag ganun mo muna ito. Mga pag ko daw. Sabi man. Ay. Ayan, sabay ba ito? Ganda na ako ng isa. Yan dyan. Ito, wala ka na ayos. Ayun na. Paano kaya nga? Binigyan ko kaya nga. Ay, duwala kami. Binigyan. Duwala kami. Binigyan kami. Kung
Pero sabi no, sa cup. Mambo kasi siya mag-review. Dari mabog na mo niya. Hindi na po rin. Ayun, dami na pa nga ito. Matulog dami. Out na sa to. Pares, batag ano. Pwede mo daw ihabot sa kong pag-asabi kung nasa sa na-order. I-chat mo. Hindi ko man siya. May chat ba ka dyan? Dahil makulit sa tabo. Pindot man lang dito duman kung ano ang kapot mo. Hindi ka man makatarang kung ano talaga. May oras kaya yan na may tao. Madali naman. At pag umaga lang, Ha? Ito ko na pala yung mga good video. Gusto mo na naman. Agora na kaya kinalagoy. Kaya nga eh. Yun sa'yo, ano naman? Kasundan ko lugod. Yung wala ko pasundan yung max mo sa mga ginaya. Ano naman, update. Yung, ano kasi tulog pa. Laging ako na yun ako rin yung dapat minax doon mo yung nabi. Yun na. Eto. Really. Island saan? 3 minutes, tapos to. So kaya 1 minute. Pwede yung playing out. Ito ka. Yung kumalog, bibig ako dyan. Ako mapaligod dyan. Ano? Talaga. Dati, kasi ba yung mga pinalabasan ba? Hindi mo na tanawin ko kami yung... Tinggal ka kaya ba? break ka. Ayun, what is the mall ko ngayon? Tinggal, nabi. Gusto na daw.
Ay, di puta mo. Ano yun eh? Ay, ano ba mo ayun? Bin natin mo, Bin. Oh, Lord. Uy, ano ito? Saan? Hindi mo yung deal ginagawa. Ha? What is photosynthesis? Hindi ka pala. Photosynthesis is what photosynthesis. Bago mo Kaya ako rin nangyari eh. Patay na. ano ka? Bibigit ka na, di ba? Goodbye. Uy, ayos mo mo sa mga ko. Check mo. Matangay, di ko ito bibigin. Matangay sa. Ito maganda. Uy, puta ka sa nose mo. Apa? Sensor dulu. Ano ka sa mga? Ano ini? Uy, patangay. Ayaw ka lang gabi. Finish na. Ayaw. Uy, puta na. Uy, di mo. Kaputan na ako. Finish ka, no? Patangay. Ano eh? Uy, mga chikipot na siya. Hindi mo buwan na nga lang. Wala ka niya sa kanila ba? Ano ba galing mo? Oh, very good. Oh, may nakatakain na ginawa ang binuti na katap. Ang guys, hindi ang yan, ang ginagawa ko ng doang nga, ang ginagawa ko nga. Mga pagkain mo kayang maulit ka. Yeah.
dito. Dito ako ngayon, bilay. Yung tada ko. Magbalik ay nagbabalik.
Balik-balik, wag ako isipin. Hindi nga, nagbuwan na, hindi ako review. Yun. Uy. Ay, yung Ating tubig na. Tingnan mo, ibalik-balik mo ano. Ay, nakabalik ang mic. Ba't nangyari din? Uy! Ano ba gagawin? Tapos namin? Ha? Kasi yun yan, Dali na ito na lang, magkadal po sa traffic lane. Utang nga mo. Ano mo gano'n? Oo. Paano? Ay! Puta mo na. Puta mo ka nagpa. hindi ko kain. Hindi na... Sana din. Puta sayang. Tapos ka lang ba? Ay, di puta ka nahulog ko pa yung train. Matarayo mo ito ngayon. Nagkaroy-roy ba mo naman? Tagalog ba? Finish ka na ba? Ano nga ba ba kung may sa'yo?
Right and bibig. Yan ang original. Galing na kailangan oras na hindi para dito na. Hindi mo madilim bitaw kung naman din mga matibay yun. Ben. Ano yan, gawas? Ha? Yan, ano Ben? Ha? Yan. Gusto Ben. Kahit ano, 75 pa. Right? Ano man ang sabihin nila,
sana. Tapos dito lang. Para sa iyo. Satu. Bisan mo, may gamot sa drive ako sa Dia nag-drive. mau ketemu kerja. Kaya nag-drive mo. Wala. Hindi ko drive. Nag-drive ko. Ano din ako? Hindi ka ba dinilig? Iya. Ito ba dinilig? Kaya nasa ko yung nyara ka inyo. Medyo to. Hindi. Mura. Hindi. Iyo. Okay, mura. Wait. Mura. Dapat sinasagutan mo.
kupal.
say back. Open the one. The one. Ay. Naman sabi, oh. One. Then, okay.
Demo ko na mata. Aha. Ay. Nagkikil mo ganun na mo. Dahil mamoto.
Diyos ba ako ninyo? Ikaw mga